Gusto ko nang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita. Kaya pasensya na, pasensya na. Gusto ko lang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita. Kaya pasensya na, pasensya na. Hanggang tingin na lang ba, baka mapahiya o baka mawala kapag inamin ko pa. Kaya pasensya na, oh, Pasensya na. unang kita ko pa lang sa'yo ay nakuha mo na ang atensyon na di ko kayang ibigay sa iba. Ano ba meron ka? Tila kakaiba, parang may gayuma ang gandang iyong Sarap tinadala. maranasan makasama ka palagi, lalo kung yung labi mo sa akin ay susagi. Matagal na kita na gustong makamit, matagal na rin akong naaakit. Oh, mahal pa kita, di na mawawala yan. Anong magagawa ko? Yan ang nakasanayan. Sa dami mong inisip, ayoko na makipagsabayan. Na siguro ang may ayaw I'm sa'yo. gonna fight back what if become. Yeah, I got bruises where I came from, but it wouldn't change if I could restart. I'm gonna hide these beautiful scars. Mabuti na yung ganito, mas gumaan yung pakiramdam ko. Kaya kung babalik ka ay wag nang umasa pa muling makuha mo. Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago, ganon pa rin to. Di na ko tinatamaan sa mga halik mo. Pwede ka nang lumayas, bukas ang pinto. Pakisabi na lang sa kanya na siya lang ang mahal ng puso, kahit saan man Di ba't magtungo. sabi mo, di mo ko iiwan? Di ba babayaan ako'y mag-isa? Gusto ko nang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita. Kaya pasensya na, Hintay ka lang at ako rin ay pauwi pasensya na. na. Sa biyaheng ko hindi ko rin kaya na mag-isa. Baka mapahiya o baka mawala kapag inamin ko pa. Kaya pasensya na, Hintay ka lang at ako rin ay pauwi pasensya na. na. Sa biyaheng ko hindi ko rin kaya na Kaya ko mag-isa. namang ilaban ka pa, alam mo na iningatan kita. Kaso lang may hinahanap ka pa, kulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oo. Kaya lagi nag-aaba para ika'y masulipan. Dahil isang hindi mo lang okay na ako nang dahil sa'yo. Napakagandang tala ang aking nakita, nagsilbi itong pang-akit sa aking mga mata. At parang ayoko na ikaw ay mawala, abutin man ng madaling araw basta't kasama ka. I've been hurt before, pero ngayon ay okay lang. Nahanap yung diwata na pinagdasal ko sa ama. Ako'y
nararahuyo. Kapag kasama ka ako'y nararahuyo. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ikaya kang labis. Oh, magandang dilag. Laging nag-aabang kung saan ka dadaan. Nagbabaka sakali muli kang masulyapan. Ang ganda mo at ngiti mong kay tamis. Nakakainis kasi hindi kita maalis. Halika muna, dito ka lang sa tabi ko. May gusto lamang ibulong sa iyo. Sino ba kasi yung pinagsasalosan mo? Sasampalin ko mismo sa harap mo. Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko. Ang tanging pupuno sa mga kulang ko. Uunahan na kita, di ako palaro. Kaya kung trip mong manakit ay nakuwag ako. Baka pwede pag-isipan mo muna yung gagawin mo. Kasi sayang ba baka ako na yung para sa iyo. Di na mapigilan ang sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh. Kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako nang dahil sa'yo, oh, oh. Malayo ka man, mahal, lagi mo tandaan. Hindi magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan nating dalawa, di yun magkakahadlang kahit malayo. Ibigay mo na yan, huwag ka nang pa-choosy. Sigurado di ka sa'kin magsisisi. Wala talaga akong masabi sa hubog ng katawan mong malamaling. Ikaw lang ang gusto ko, nararamdaman ko sa'yo'y totoo. Hindi nagloloko, ikaw talaga, panigurado. Di tulad sa iba, di ako nagloloko. Na tulad ng iba. Mamili ka ng tao na sasaktan mo, yung kaya niyang makipaglaro. At kung hinahanap mong lalaki, uunawa sa'yo. Pasensya na, hindi yun ako. Baby, gusto kitang kasama, gusto kang makilala. Baby, gusto ko pag tumawa ka, lalong nakakagana. She dance like Shakira, smoke like Khalifa. Di ko mapigilan ang mga mata ko sa kanya, magmula pa kanina. Mahal, kumapit ka lang, di kita bibitawan. Iko'y paglalaban ko. Papagalin muna natin ang ikot ng mundo. Sobrang saya dahil nandito ka na. Kahit mamaya lang ay aalis ka na rin agad. Kung ayaw mo na, kinukulit kita. Hindi na maulit to, baby, pasensya na. Hindi ba pwedeng totohanin natin ang lahat? Pag nakita, masaya na. Ay nako, bakit di kita makuha? Lagi ako nandito, nagbibigay motibo para mapansin mo rin ako at mahalin mo. Alam mo kahit ganyan ka, ay mahal pa rin kita. Mahal pa rin kita. Alam mo kahit ganyan
Pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan nating dalawa, di yun magkakahadlang kahit malayo ka man. Parang Neneng B ang kanyang katawan, ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang Neneng B ang kanyang katawan, ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga, kasi may espesyal na nakilala, na nagbigay ng kulay at hiwaga. Simula ng bagong kabanata, Ikaw lang ang lalaking lagi kong iniisip. Dalaga sa pagtulog at sa'king panaginip. Mahal kita, ano man ang kanilang sabihin. Sa'yo lamang iaalay ang tunay ko na pag-ibig. that chick's so the best, she's so sexy. And I asked her what's her name, she said Lexi. Nag-usap kami sandali, she wanna love me, she wanna love me. Di ko mapigilan na lingunin. Chick na malupet at katuon na parang gusto kong sumama sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron yung sorpresa. Huwag ka sana maaning, di ako pideya. Habang walang nakatingin, samantalahin natin ang gabi. Sa'yo lang naman nakaganto, nabuo yung durog na puso ko. Lahat pinago mo, lahat ng sa'kin, baby. Neneng B, ako ang iyong boy pick up. Can I see you? Anong oras ba ang meet up? Uling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Si spaceship isasakay kita. Lahat ng kailangan naging dala-dala. Safe kapag kasama, huwag ka magtaka. Hindi ka magdududa, walang baka-baka. Parang Neneng B ang kanyang katawan, ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang Neneng B ang kanyang katawan, ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang Neneng B ang kanyang katawan, ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Natapos.